Malaking letra guys, malaki rin. Yan. So ang glycerin guys, ito tatlo. The clips and images used in this video is non-copyright images and originally designed. This video is for educational purposes only and any misuse of any information is for your own risk. We don't intend to harm anyone. Hello at kamusta kayo? Ako nga pala si Mr. Borja. Ako ang makakasama ninyo sa mga pagtuturo na gagawin ni Kuya Borj tungkol sa Android at kung meron kang natutunan pagkatapos ng video na ito, please subscribe sa channel at click notification bell upang updated ka pa sa mga Android tricks and tutorials. Kamusta mga paps at welcome nga pala uli sa Borj TV. Sa episode na ito ibabahagi ko sa inyo ang isang application na kung saan ay tutulungan kang hanapin ang word text sa libro o mga dokumento na kung saan mahirap hanapin ang word. Panoorin ang video upang matuto. Basta mga paps, and welcome nga pala ulit dito sa Borj TV. So ngayong araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano hanapin yung mga letters sa isang documents or kahit anong mga napakaraming text files ng live, okay? So ito guys, hindi nyo na kailangan picturean, kailangan nyo lang buksan yung camera nyo and automatically i-search nyo lang yung term or yung words na gusto nyong hanapin na pag tinype nyo nga dun sa may isang lagayan dito sa interface ng app na to, ay makikita mo kung saan banda nakalagay yung text na yon. Okay? So, hindi na kunyo na kailangan mag-picture para i-scan, hanapin doon or maghanap-hanap. Iba to kasi live tong ginagawa. Okay, hindi, medyo hassle-free na to. Ngayon, simulan na natin at hanapin lang natin sa Play Store ang Find It. So, ito, Find It. Okay? Search nyo lang. At hanapin natin dito, marami kasi dito, Find It Now. Okay, so sundan nyo lang ako, i-scroll nyo lang. Okay. Eto guys, Find It Document Search. Okay, o kaya search nyo lang, Find It Document Search. Dapat ito yung lumabas, yung picture na yan. Okay, yung logo na yan. I-click nyo lang yung open, or i-install nyo muna pala. At i-click nyo lang yung allow. So dito makikita natin meron tayo ditong isang text, mga text file. Makikita natin dito yung mga words. Okay, so for example lang naman to, i-click nyo lang yung search dito sa taas. Okay, may search tayong makikita dyan. Ito. At dito, hanapin natin yung gusto nating hanapin. Kunyari, soap. So, yung soap, ayan, gumuguhit siya. Ayan. Soap yan, guys. Oh. Yan, ginuguhitan niya. Medyo dapat visible. Okay? So, hindi na kayo maghahanap. At hanapin nyo rin dito yung glycerin. Dapat kung malaking letra guys, malaki rin. Yan. So ang glycerin guys, ito tatlo. Kikita naman natin. Dito wala na. Okay, so yun lang. Live siyang nakikita. Okay, so click lang din natin yung against. Ayun, against. Okay, so sa search nyo lang, pwede rin kayo magdagdag dito para multiple, mahanap nyo multiples yung multiple words. Dito seconds, tapos soap. So guguhitan niya lahat ng soap, seconds. Yun lang guys, pwede nyo i-flash, may flash siya dito sa gilid. Ayan. Okay, so meron din tayo ditong buy me a coffee, kaso wag nyo na lang kasi may bayad yan. Okay, huwag nyo lang i-click yan. Itong search nya lang sa kayong flash. Okay, so yun lang guys, ganito lang kasimple yung app na to, pero malaking tulong na rin. Okay, so
kasi live nyo siyang gagawin. Bubuhit na siya ng kusa. Okay, so yun lang. Salamat sa panonood at sana may natutunan ulit kayo sa bagong video na ito. Hanggang sa muli.